Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi, Serjents! And ayan, good job for reaching this part ng ating mga video. So ito na ang pinakahuling video natin para sa grade 7. Alright! So yan. So buti naman at nakasama ko kayo sa kwentuhan natin sa buong taon. At sana ay nakatulong ako sa inyong school year. And without further ado, pag-usapan na natin itong pinakahuling topic. Yes! Ang pagmumultiply at divide ng scientific notation. So sa last video, natutunan natin paano mag-add at subtract ng scientific notation. Tama? So sa scientific notation, para makapag-add or subtract, kailangan parehas ang exponent. Pag magkaiba, kailangan mo munang i-convert yung isa para maging parehas. Sa multiplication and division, iba ang rule nito. Mas madali. Kasi hindi na kailangan parehas. Whether parehas ang exponent or magkaiba ang exponent, pwede mo na siya agad i-direct, multiply, or divide. So ang tanong na lang, paano natin gagawin yon? Tingnan natin ang number 1. So una, ang pinaka-step 1 natin sa multiplication and division, you just perform the indicated operation sa ating coefficient. So ang ating coefficient is 6.3 at 2.45. And ang operation natin ay multiply. So we simply multiply the coefficient. Ganun lang kasimple. Para ka lang nag-multiply ng integers. Or in this case, ng rational numbers. So multiply lang natin siya. 6.3 times 2.45. So pag minultiply natin yan, ang sagot is 15.435. Okay na tayo sa step 1. Ganun lang siya kadali. So, mas madali talaga siya sa addition subtraction. And after natin i-multiply ang coefficients, step 2 tayo. Magfo-focus naman tayo sa exponent. So, kung ang operation natin ay multiply, ipag-a-add mo lang yung exponent. Pag ang operation natin ay divide, ipag-minus mo lang yung exponent. In this case, multiply, so we just need to add the exponents. So, yung isa ay 8, yung another one is 8. Therefore, 8 plus 8, 16. And, ayan na, meron na tayong scientific notation. So, we have 15.435 times 10 to the 16th power. Ngayon, final step natin of course, kung ano yung nakuha nating sagot, kailangan naka-written siya properly. So, ibig sabihin, kailangan natin itong ayusin para maging proper yung pagkakasulat ng ating scientific notation. Kasi sa case nung nakuha nating sagot, 15 point something yung nakuha. So 2 digits siya, 15. Kailangan kasi 1 digit lang, di ba? From 1 up to 9.999 or from negative 1 up to negative 9.999. So paano natin siya gagawing 1 digit? Kailangan lang nating i-move yung decimal point going to the left one time para instead na 15 point something, naging 1.5 something na siya. And since nag-move tayo sa left, ang
Ang mangyayari sa exponent, addition. Madadagdagan siya. One movement to the left means plus one exponent. Basta going to the left, add ang ginagawa sa exponent. Pag going to the right ang movement ng decimal point sa pag-arrange natin, minus ang nangyayari doon. So in this case, this will become 1.5435 times 10 raised to the power of 17. And yan, nakasulat na siya sa proper form. Kaya ito ang final answer ng number 1. O diba mas madali ang multiply and divide? Ano lang tayo? Multiply mo lang or divide mo lang yung coefficient, tapos i-add mo lang or i-subtract mo lang yung exponent. Pag may sagot ka na, i-arrange mo lang siya properly. Sagutan mo lang siya, i-rewrite mo siya para proper yung pagkakasulat ng scientific notation. Punta tayo sa number 2. So ito, kahit magkaiba ang exponent, isang 4, isang 5, wala tayong problema. Dire-diretso lang tayo sa ating ginagawa. 9.31 times 9.2. So step 1 muna tayo, multiply the coefficient. Pag minultiply natin yon, ang lalabas is 85.652. Okay na tayo sa step 1. Step 2 na tayo. We just simply add the exponents. So 4 at saka 5, pag pinag-add, 9. Therefore, as of now, meron tayong sagot na 85.652 times 10 to the 9th power. Isulat lang natin siya properly by moving the decimal point. Kailangan ko siyang i-move papuntang left. Therefore, yung exponent ko ngayon, kailangan kong dagdagan ng 1. Kasi 1 movement to the left yung ating ginawa. Okay. Kaya ito ay magiging 8.5652 times 10 raised to the 10th power. Yan, yun lang ang ating multiplication. And kahit sa division, same thing lang ang ginagawa natin. So we have here 8.32 times 10 to the 7th power divided by 3.2 times 10 to the 7th power. So again, step 1, perform lang natin yung operation sa coefficient. So kailangan lang nating ipag-divide yung 8.32 by 3.2. So if we divide 8.32 by 3.2, ang lalabas na sagot is 2.6. Yan, meron na tayong sagot sa step 1. So step 2 na tayo. Doon naman tayo sa exponent. So pagka multiply, pinag-a-add yung exponent. Pagka divide, pinagma-minus naman ang exponent. So we will have 7 minus 7. Ang maging exponent niya ay power of 0 na. So as of now, for our step 3, meron tayong 2.6 times 10 raised to the power of 0. So susulat lang natin siya properly. Now, when you see a power of 0, for example, in this situation, 10 to the power of 0, cancelled out na yon kasi nagiging 1 yon. According to exponent rules, the power of 0 rule, any number raised to the power of 0, the answer is always 1. So, ang 10 to the power of 0 is the same as 1, which means 2.6 times 10 to the power of 0 is the same as 2.6 times 1. So, 2.6 times 1 is itself. Kaya, ang ating proper na sagot dito is 2.6. Kasi na-cancelled out yung may power ng 0. Kaya, yun na yung sagot natin sa 3. In this case, hindi siya scientific notation kasi nagkataon na to the power of 0 yung lumabas. So, kinakancel natin yun kasi nagiging 1 yun. And 2.6 times 10 to the power of 0 is the same as 2.6 times 1. Kaya 2.6 times 1, 2.6 ang sagot. So, sa number 4 tayo. So, magkaiba ang ating exponent dito. Pero again, okay lang yun. So, we just divide 3.066 times 10 to the 9th power by 4.2 times 10 to the 6th power. So, step 1, coefficient lang muna. I-divide ang coefficient. 3.066 divided by 4.2, pag dinivide natin yan, ang lalabas na sagot is 0.73. Okay na ang step 1, may sagot na sa coefficient. Sagot naman tayo ng exponent. Since ito ay division, subtract the exponent. 9 minus 6 will give us 10 cubed. So
So for step 3, as of now kasi meron tayong 0.73 times 10 cube. Yun yung nakuha nating sagot. Pero again, hindi to properly written kasi 0 point something. Di ba bawal yon? Ang pinaka-lowest dapat is 1 or negative 1. Tama? So, yun lang. Hindi pwede mag 0 point something. So, anong ginagawa natin pagka ganito? We need to move the decimal point. Kaso in this case, hindi pa left kasi lalong mawawala yung ating first digit. So, kailangan natin i-move yung decimal point pa right. Okay, so para mapunta siya sa gitna ng 7 and 3, magiging 7.3. And since right movement ang ginawa natin para masulat siya properly, ang gagawin natin sa exponent, minus. Okay? Pag pa-left ang movement in writing properly, you add sa exponent. Pag pa-right ang movement, para masulat natin siya properly, minus naman ang ginagawa natin. Kaya, meron tayo ngayong 7.3 times 10 to the power of 2. At yun yung final answer ng number 4. So, ganun lang tayo mag-multiply at mag-divide ng scientific notation. 3 steps lang din to. Step 1, i-multiply or i-divide mo yung coefficient. Step 2, i-add kung siya ay multiplication or i-subtract kung siya ay division yung mga exponent. And after that, yung makukuha mo yung sagot, pag naka-written na siya properly, okay na yon. Pag hindi, you move the decimal point para maging proper siya. If you move to the left, magpa-plus ka ngayon sa exponent. If you move to the right, magma-minus ka sa exponent para masulat mo siya properly. Ayan. So, tingnan natin kung nakuha mo. Try to answer this one. Ayan. So, 3 question lang ito. Tingnan natin kung nakuha mo paano mag-multiply and divide. So, pwede mong balikan yung lecture and then balik ka lang sa part na to pag nakapag-sagot ka na. Tingnan natin kung tama ang sagot mo. Ayan. Let's see. Nakuha mo kaya? Number 1 muna tayo. So, step 1 again. Perform the indicated operation sa coefficient. So, we just multiply negative 2.1 by 2.15. It will give us an answer of negative 4.515. So, minultiply natin yung coefficient. Step 2 tayo. Since ito ay multiplication, we just need to add the exponents. So, isang 5 at isang 4, that will be to the power of 9. So, as of now, meron tayong negative 4.515 times 10 to the 9th power. Rita na ba ito properly? Yes, nakarita na to properly kasi 4 point something siya. So, di ba again, para maging proper, dapat siya ay from 1 up to 9.999999 or negative 1 up to negative 9.99999. Yung negative 4 na nakuha natin is pasok sa range na yon. So, rita na to properly, final answer na yan. So, nakuha mo ba? Good. Tingnan natin yung number 2. So, step 1 muna tayo. Just simply multiply the coefficient. 3.4 times 5.2. It will give us 17.68. And then, sa exponent, since ito ay multiply, ipag-a-add mo lang yon. Negative 4 plus 3. So, going back to our integer days, different sign, subtract. So, 4 minus 3 is 1. Then, copy the sign of the larger number, which is yung 4. Ang sign ay negative. Kaya, negative 1 ang sagot. Kaya, as of now, meron tayong 17.68 times 10 to the negative 1. Kaso, hindi siya written properly, di ba? Dapat hanggang 9.999. Ito, naging 17 point something. So, kailangan nating i-move yung decimal papuntang left. At dahil nag-move tayo papuntang left, kailangan nating mag-add sa exponent depende kung ilang movement yung ginawa. Since one movement going to the left, we add 1 sa exponent. And it will give us 1.768 times 10 to the 0 power. Ayan, nakita na naman natin yung to the 0 power. Kina-cancel out lang yon kasi nagiging 1 yon and 1.768 times 1 is also 1.768. Kaya cancel out lang siya. Therefore, sa number 2, hindi scientific notation yung sagot natin.
kasi nag-times 10 to the 0 yung case niya. So, our final answer is 1.768. Yan. And sa number 3 tayo. So, ito naman, divide na ito. Paano siya? So, we have 5.25 times 10 cubed divided by 2.5 times 10 raised to the power of negative 2. So, step 1 muna. We perform the operation on the coefficient. So, we divide 5.25 by 2.5. Pag dinivide natin to, ang lalabas na sagot is 2.1. Okay. Then, doon naman tayo sa exponent. Step 2. Since ito ay division na, magsusubtract tayo. So, this will become 3 minus negative 2. And, kung matatandaan nyo yung ating integer days, di ba pag minus, ay nagkikip, switch, change lang tayo. Okay? So, yung 3 remain, yung minus magiging plus, yung negative 2 magiging positive 2. It will become 3 plus 2. Kaya ang 3 minus negative 2, ang sagot pala doon ay positive 5. As of now, meron tayong 2.1 times 10 to the 5th power. Nakasulat na ba siya properly? Yes! Therefore, final answer yon. 2.1 times 10 to the 5th power. At iyon! Dito nagtatapos ang kabanata. Ano? So, ganun lang tayo nagsagot ng multiplication and division of scientific notation. Pagka multiply or divide ang ginagawa lamang natin, step 1, i-multiply or i-divide mo yung coefficient depende sa binigay na operation. Pag may sagot ka na, step 2, i-plus mo kung ang operation ay multiply, i-minus mo kung ang operation ay divide, yung mga exponents nila. And step 3, titingnan natin kung written properly na yung scientific notation nating sagot. If yes, okay na yon. If no, we move the decimal para maging proper. I-move mo siya papuntang left, ibig sabihin, mag-a-add ka sa exponent depende sa number of movements. Kung minumove mo yung decimal point papuntang right, magma-minus ka sa ating exponent depende sa number of movements. At dyan nagtatapos ang alamat ng grade 7. So, ayun. So, salamat at kayo ay aking nakadaupang palad. Daupang palad. Ayan. So, sana ay nakatulong ako sa inyo sa isang buong taon ng inyong pag-aaral. Sana ay, ayun naman talaga ang goal natin. Yung makatulong ako sa inyo na mas mapadali ang pagkaintindi nyo sa math. So, sana na-accomplish natin yung mission na yun. And of course, ito ay book 1 pa lang, the grade 7. See you all sa susunod na book ng ating video. So, sa grade 8. So, gagawa pa rin naman tayo ng mga videos for grade 8. Pero sa ngayon, dito tayo nagtatapos. Congratulations grade 7. Congratulations at sa susunod na pasukan, grade 8 na kayo. And for the last time as grade 7, goodbye sa inyong lahat mga Serjents. Bye!